ta hãy yavara nujam koi bhi ai koi bhi khutiba yaba darte ho takmi asiman dige nahi na thona shri tuna toi ne to Naman iba'y pinadugtunan Hamoy na chingaba ay kana Noy mo ay ko'y sulong sinasumlaki lamang Ibuman kadugtunan ako'y ni Thank you so much. Thank you mga sarili ka na Sinasumlaki lamang iba'y pinadugtunan Hamoy na chingaba ay kana sinasumlaki naman Ibuman kadugtunan ako'y Lovely Jelsina Lovely Jelsina Pina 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 Ay di hapsam si sunang gini Ay di kaway si sunang gini Ay di hapsam si sunang gini Ay di kaway si sunang gini Nagsin na nung nagsinagi ay ulan Namiragin yung sinigang sen Pinunulin ko'y tuloy Pinig ko din panggabi Namirod yung siba ay ulan Nagsin may najin ba nung nagsinagi ay ulan Namiragin yung sinigang sen Pinunulin ko'y tuloy Pinig ko din ay di hadang si sunang gini So ikaw ay si sunang gini Di hadang si sunang gini Ay ikaw ay si sunang gini Rồi, với sách của tôi tập giờ đi. Sách sẽ phẩm gì ạ?